So, malapit na tayo matapos sa round 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 1 double crochet, 1 double crochet, then sa last one, last stitch, 2 double crochet in the same stitch. Then you have to join mo na. Okay, then 3 chains, 3, then di ba 4, so you can increase another 1 double crochet, so with the counts of 5. So di ba dito 4, 1, 2, 3, 4, then 2, dito 5, 1, 2, 3, 4, 5, then 2. Okay, 1 including the post, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, then 2 double crochet in the same stitch, the same the same stitch, 1, 2, 3, 4, 5, then 2, then 1, 2, 3, 4, 5, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 2, then after that, join mo din ulit dito. Ayan, so 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, natapos ko na ang round 8. For the round 7, ang counts pa niyan is 84. So, round 8 is 84. Ang round 8 is 1 double crochet, 2 double crochet each stitch. Dito sa round 7, 1, 2, 3, 4, 5, then 2. So, count ka lang ng 5, then 2 stitch. 2 double crochet in the same stitch. Okay? So, sa round 8, single na siya. Then, I'm going to make a different design. So, ipasok ko siya dito. Okay, 3 chains. Pasok mo siya dito. Okay. Okay, then dito na naman sa kabila. Kunin mo sa kabila. So, ganun lang siya. Tapos, dito na naman. Ano mo lang, no? Front, back, then front, back, then front, back. So, ganun lang siya. Kuha-kuha. Kailangan hindi mo talaga siya magkamali. Kasi pag nagkamali yan, hindi yan masunod. Hindi maganda yung pattern niya. Mali talaga lahat. Pag mali isa, mali lahat. Ganun. Kaya kailangan talaga masunod yung pattern. I will show you the pattern. Okay, actually, medyo maliit ito kaysa neto kasi inadjustan ko siya. Inadjustan ko siya konti dito. Ito kasi hindi, pero stretchable naman po. Okay, so ito po yung design na gagawin natin. Pag nagkamali ka po dito, mali po talaga siya. Pag number 1, number 2, mali. So, mali talaga lahat. Kagaya nito, nagkamali lang ako ng isa, dalawa, hindi mali na lahat. So, binalik ko na naman ulit. Kaya ganito na yung, yung design niya. Diba? Meron siyang dito, kasi ito yung yung sa post niya. Diba? Naka-align talaga. So, ibig sabihin yan, hindi mali yung paggawa mo. So, diba? Hanggang ganito na siya. Okay? Ganito na yung pattern. Just follow the path. Just follow na lang. Okay? Then, ganito.
Then dito sa likod, kuha ka dito sa likod. Okay, hanggang matapos yan dito, second H, i-join mo siya dito, then another 3 chains, then the same as usual na gagawin mo. Okay, kagaya nito. Okay, thank you for watching. Please don't forget to subscribe, share, and like and share, and you can leave a comment below. Okay, thank you so much for watching. Bye-bye.